Umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa inyong dalawa, Idol at Inday. Good morning. At sa lahat po ng mga suking tagapakinig ng inyong stasyon at ang inyong programa. Mga lula! Boy! Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Gwen. I'm 24 years old and it's complicated. Sumulat po ako sa inyong programa. Mga lula sa akin na boy! Sa kadahilan ng nais ko po mabigyan niyo ako ng kaukulang payo. Talking about brighter future. Okay na po. Dahil kasama ko po si Omar. Siya po ang aking boyfriend for 3 years. Masaya po ako, Dolanday. Balak na naming mag-migrate sa Australia. Close na po ako sa pamilya ni Omar. Lalo na sa kanyang mommy, si Mami Fe. Nakapag-asawa ng Australiano ang kanyang mama. At pinitisyonan nila ako para ako'y makapunta din ng Australia. Ngunit subalit tatapwat, dito nagsimula. Ang upload sa akin na boy! Hello, Mami. Hello, nak. Ano naman? Mas mo diha? Okay lang. Kunya, okay na tong papers ni Gwen? Oo, okay na tanan. Okay na siya. Mami, Ano man? Murag training mo kaya mong isulti, eh. hindi mo gulat. Mami, gusto na ba kabalo nga si Tito Steven na ang imong mahal? Dali na kayo na. Isa naman ka. Kuhan ka
kayo, kanang okay kita sa iya ha. Ano good? Unya, ano si Daddy, be? Ano wala man mo nagdugay ni Daddy? Eh, lain ang puto siya good. Nangita ang putog lain. Nga naman, na kayo problema diha. Wala man. Excited lang ko. Excited lang ko nga ibalita kay Gwen nga okay na yung papeles. Di maayo eh. Ha? Nya, kamusta naman siya? She's okay. Mm. Basta, I'll call you na lang. Sige. Bye, Mami. Bye-bye. Ingat siya. Ingat po. Sige. Kailang. Naman lagi ka. Oh, di ka ganahan? Ganahan, uy, ganahan dahil action. Wabi ka nag-ingon nga manhik ka, ha? Dayon. Ga, Saman ka. I have good news for you. Saman ka na. I don't know kung maganahan ka. Ay, sabi mo sa manan, baby. Ing na ko ba? Excite pa sa taan na ga, uy. Huwag Sige na kinaganahan. pa. Hinahanap kayo kay... Dali na kayo Kinabitin mo lang kaya ako. Sige na. Tell me na. Ay, ingno ko tikagod nga aprobado na imong papeles for Australia. Ay, sus ka na naman. Unsa? Pero po kung bulol po na ito. Tinuod ka? Kanto na yung Australia ni... Ga, sure bitaw ga? Oo, siyempre dito ka magstay kay Mami. Kabalo na si Mami. Tawagan na to ha, para magstorya mo ni Mami Sige ha. ka, salamat kayo ga. Thank you kayo ga. Hello, Mi? Hello. Mi. Happy kay si Gwen. Sa istoryahan no kaniya. Sige. Inabi. Hello. Hello, Gwen. Hello, tita. Kumusta naman ka diya, tita? Okay, kaayo, uy. Kamu diya, kumusta naman? Ako kira kayo, tita. Dapat delay tagamay, tita, para delay kayo pakyas. Tita ka ng kwan. Masalamat kay tita, ha? Wala na pa yan, uy. Kwan, tabang, anak ba? Okay na na, uy. Para lang po na sa inyo, ha? Tita, kanang hangyol ako diyan ng boarding house. Di na ako diyan ang puyo diyan sa mga tabi. Okay, kaayo, uy. Salamat kay tita, ha? Wala sa pa yan na. Wala problema na. Kasi wala pa yan, pagkay ka rin ko. Wala problema siguro, tita. Wala problema na. Tita, kanang pagkay ko kwarto dyan, tita, kanang aircon. Wala problema. Aircon kaayo. Atin kaayo sa kwarto. Aircon kayo, ha? Ay ka. Wala, di. Kaya nakarili si tita, ha? Maulan sa tanong dito, di ba? Kay ko ba, no? Okay na. Okay. Sunod na si Mami, Mi. Sige, Hello. Hello. Hello, Mi. Yun na. Hello. Mi. Mi, padali sa kwarta, Mi. Kaya wala na kay kwarta. Sure. Pila mo na. Ha? Pila mo. Ano good na 100,000 lang good. Sige. Pagkalan ako si mo, ha? Thank you, Mami. Sige, okay. Palihog na lang ako sa papers niya, forward na lang dire ha. Sige. Bye, Mami. Bye-bye. Di pa yan Salamat kayo ga. As in, salamat yung kaayo. Ingnan bitaw. Wala di ko Australia. Sa kanila mga kanggaro. Naman kanggaro diyan sa Australia. Naaga. O katong kuwala ga. Pero kakita na dyan ko ana ba? Salamat kayo ga, ha? Ga, basta magkinaon sa Ato yung Australia. Ato rin ko Australia ga. Kaya na naman. Pag yung hipos ako daan ga. Wonderful day. Everything is okay. Not a problem of mine. Leaving worries behind. Except for that little doubt you had concerning your dress tonight. So you take a bottle of French wine.
naman tayo niniga. Oh, gusto na ba ito kay Suri? Suy ko Chika-chika. ba? Layo kay to tuwa niya pa man eh. Dili man nila tani dagat diri. Gawon sa man marumag na kay problema. Tell me, B. Wala, ganahan na dyan ko ng dagat diri. Dito na sa dagat dito, di ka ganat. Ga, sakit ko ba? Ano sa mga karong mo yung dala din ka? Gusto na mo pangin namin. Yan, naka-impake na ka. Uy, hagbay ro. Ay, katpayon pa mo sa kuwala. Nag-impakin ako sa abot balay. Excited na kayo ko ba? Gusto na dyan ko makita kangaroo, mga kuan, mga wala, uban pang mga hayop dito. Uy, kabalo ba kaga nga nagano kay tiger dito? Wala gid daw sa kanang tiger ka na wala hitan ka na galing dito lang magdagandagan. Magilugtan na Bawal sa man na sila, tiger. bawal man na sila ilabtan dito. O dito ko kasi gusto mutanaw lang sila. Makahilabot lang ka kung atakihon na kanila. Kana, oo. Okay ra, uy. Magkita rin gusto kong amiga dito ba? Kung naroon ko amiga dito. Salamat kayo. Mas magkabara wag na lipay. Karami sige porsigian na nga. Patutog ka Australia, ha? Ga, mas i-promise ako ang magkinaon sa mudayon kaglarga sa Australia. Ga, ano man di manggugumuda yun? Dayon ko, uy, ikaw ba? Ikaw ba nag-ingon sa kuana, ha? Oo, ganyan. Gusto pag gumato dito. Total, si Mami, ready naman dito. Basta umang kinaon sa ato jud ha. Usamay mong pasabot ikaw kabalo biyakan mo ato jud ko dito. Ano man usaman nimong kuan di yung sa dai mga problema. Ha, sige balik-balik. Wala ba jud ka nga mo jud ni purpose ako pag dito ko matug Australia ato jud ko si mong mama. Oo. Ano man ga. Mauna siguro ka sa kuha. Ay, ga, di ba ako magdungan ta? Apa ko'y si kaso ga. Masa kaya si kaso ni mo? Laina ni mo ga. Uy, ikaw ba? Pwede pa na ina, mag-una ko dito. Ang ticket kay Kuan, ani nga pizza niya. Pizza uno, niya mo, kay pizza tres ka mo. Wala, pwede ga. Guban kita ga. I'm sorry pero, Ha? I'm sorry pero, to be honest, nagbalik mi ni Jasmine. Ga, ay ko kumidyahe kinana. Ga, unsa? Wala ko nagkumidya. Diyan mo ka ex ni mo nga. Ito na ng kon. Nagbalik. Ga, ganun na buhat pa rin mo na sa kuha. Ga, may wala ko kita na bigyan. Ano magdahil sa naman? Puro itong kinabuhi. Ga. Mo Ano ba ka kaya ito magbalikamot? Pandinilig kayo para sa mga malingon din para sa pamilya. Para sa taong duwa. Ga. Diba? Magkinaon sa, larga ka. Ayoko gulat ka. Ga, talo ka bang lang dahil atong sitwasyon? At least karon, di ba? Mapagawas kita. Hindi lagi po hindi ka din ako kaya nag-iwag. Pero inaanaman ka. Pero nag-ibalik kasi mong ex. I'm sorry pero mas mahal ako si Jasmine. Bisag na ng kunsya pero mas mahal ako siya. Ga. Grabe na ba kayo ka? Ga, yun. Sabi ba pag yun? Sabi ba pag spelling? Ga. Ang mga gasto ko yun. Usaw na naman do, ga. Grabe kayo, ga. Ga, I'm so sorry. Pero Ga. okay lang, friends lang. Gapon ta, pwede ka mo ito. Friends, ah? Kalay, gapon ka na mo sa Australia magstay. Katuo ka ka na sa'yo na ng buhaton, ga. Okay na lagi na sa kuwaga. Okay na na kumami It's ka. very hard for me, ga. Okay na lagi na. Abi siguro niya. Ni Omar Dolanday. Kadali lang. Makisama lang ko